Oh, salta na. Sarap naman ang birthday natin na kayo. Hindi naman talaga ako okay. Namiss ko na talaga siya, kaya ako siya pinuntahan. Kaya naman ang namin mo, paano ko naman. Ano ba nangyari? Bakit bigla lang siya nagbago? Anak ng tagal. Bakit gano'n? May tuwa lang sa kanya. Oh, message. Hindi na pa ako. Sabi ko na nga ako eh. Maraming salamat sa handa mo. Dami, oh. Dami. Yung-celebrate namin ang sad birthday mo. Yung YouTube ko, eh. Ay,